Sir, hihingi lang po ng advice nyo. Ito ay Honda City 2016. Bago naman yung baterya nya, gumagana naman yung alternator. Okay, ito yung starter nya sa unahan. Pag in-start mo siya sa susi, pag sinusian mo ng ano siya, hindi agad nagkiklik lang, hindi mag-crank yung engine. So i-start natin, i-check ko yung engine. Pag sinasian ko, ganito po ang nangyayari. Susian natin, pumipitik-pitik lang siya gano'n. Oh, minsan umi-start, minsan hindi. Ganun ang nangyayari sa kanya. Pero bago yung baterya niya, bago yung oh, ito 12.8, 12.9.